Caballeros! Calvin the Beast Abueva, Kapampangan Pride. Naging saksi tayo sa mga naranasan na pagsubok nitong si Idol Calvin Abueva. Ang mahabang pagsuspindi sa kanya ay nagdulot ng pasakit at hirap sa nag-iisang The Beast. Pero hindi basta-basta sumuko sa hamon ng buhay si Idol. Sa kanyang pagbabalik sa PBA, naglaro sa Phoenix Fuel Master si The Beast at ipinakita ang kanyang lupit pagdating sa basketball. Opo mga Cubs, ipinakita ni Calvin na kaya niyang mag-best player ng sunod-sunod sa PBA. Pero naitrade pa rin siya sa team ng Magnolia Hotshots, kung saan nakasama niya si Idol Ian Sanggalang, isa sa Kapampangan Pride din natin na tubong Lubao, Pampanga. At opo mga idol, ipinakita ulit ng isang The Beast, Calvin Abueva, ang kanyang lupit sa basketball, kung saan naging best player of the game agad itong si The Beast. 26 points, 10 rebounds, double-double agad ang ipinakita ni Idol. Luwid ka, Calvin Abueva. Luwid ka, The Beast. Luwid ka, Kapampangan. Isa kang inspirasyon, Idol The Beast, na kahit sobrang hirap ng buhay at may mga pagsubok na darating, kayang-kaya nating bumangon sa hamon ng buhay. Mabuhay ka, The Beast, at good luck sa mga susunod mong laro. Babagsak pero babangon, Calvin The Beast Abueva, Kapampangan Pride. Mabuting tao at magiting na mandirigma. For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I should overcome. What for? Train under trees, please walk my sycamore. Touch burning sands, cross lands and swimming shore seasons in the year, yeah. Ain't no challenge for champions and chain no fear. Yup, the champ is here. Switch gears, we keeping hitters in the rear. At the blood, sweat and tears and my goal so near. I see my victory so clear. Caballeros!